pag nasaktan talaga sa hamon, lumalaban. Oh! Oh! Ang lupit ng sa hamon na to. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Yan. Okay, let's rock! Ayun na, magandang araw mga kagamba. Yung sitwasyon ng gagamba natin ngayon mga kagamba, medyo pahirapan na yung Tagalog, pahirapan na Masbate. So lahat mataas ang presyo, lahat lumiit. Yung Tagalog ngayon na pagkamahal-mahal, reject ko lang dati yun. Wala Hindi totoo yan. Kasi wala na talagang mahuli. Gawa nung eto, paberman na kasi nalulusaw yung gagamba niyan. Nawawala pag palamig na yung panahon. Nag-iiba yung klima mga gamba. Hindi totoo yan. So, meron tayong pinaglaban na salmon mga kagamba, yung baby salmon. Bago natin paglabanin, shout out muna tayo kay Royce Gaming, Paul Vincent Lim, shout out sa iyo, Homer Maggrade, Rafael Sanchez, Yusel Posian, King James Cayetano, Jose Rafael Elizar, at saka si Amel Piñano. Yan mga gamba shout out sa inyo lahat mga gamba. So shout out sa Team Mindo. Yan sila Big Dis, Amazing, Byrout, Kasakmal, Ibok, PGM, Coach TV, Kakamba TV. Yan, shoutout sa inyong lahat mga Team Mindo. Alright, panoorin natin itong mga laban ng salmon mga gamba. Lalabanan natin Masbate good size to. Yan, pajumbo na yan, pagtimbangan ng sukat niya lalaban natin dyan salmon. Ano ba yung salmon? Labas natin. Yung salmon na to baby ito, pero kasing sukat na ito ng OS. Ayun, lumabas. Ayan. Ayun salmon. Ayan. Kasing sukat na ng OS yan. Pagharapin na natin. Pero mahaba rin itong Masbate hindi rin basta-basta ito. Yan, magharap na. Uy, mahaba itong Masbate kumpara sa salmon. Makapal lang yung pata ng salmon. Yan na, marap na. Yun hindi nagbakbakan. Hirapan yung salmon. Hindi makakabot yung salmon. Ito mo. Pati hulog ang salmon. Hindi lang lalaban. Pero pag nasakto, lumaban din sa salmon. Pag nasaktan talaga sa salmon, lumalaban. Ang lupit ng salmon na to. Hindi na yung malaki kung
Bati. Ayun. Magaling. Mata yang mas bati. So yun, ang galing ng sabong. Yun mga kaboss Rob TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pag-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!